Albularyo na hinirang ng hangin. Ikalawang yugto. Hindi pa humuhupa ang alingaw-ngaw ng unang labanan nang magbago ang hangin sa masbate. Ang dating ihip na maalat mula sa dagat ay napalitan ng amoy ng bulok na dugo. Alam iyon ni Ismael, hindi iyon hangin ng kalikasan, kundi hininga ng mga aswang. Ang babala ng mga engkanto sa gitna ng gubat ng Palanas, muling nagpakita ang 5 maharlikang engkanto. Ngunit ngayon, wala na ang gaan sa kanilang mga mukha. Ang liwanag nila ay bahagyang nangingitim, tila may bahid ng takot, isang damdaming bihirang mararamdaman ng mga nilalang na lampas sa tao. Gumagalaw na ang buong angkan, wika ni Dato Salimba, habang ang lupa sa ilalim niya ay unti-unting nabibitak. Hindi na ito pagsalakay lamang, digmaan na ito. Ipinakita ni Binibining Lira ng tubig ang isang pangitain. Mga bata na nawawala, mga bangkay na walang anino, at mga puno na tinutubuan ng mga mata. Pinapakain ni Malakor ang lupa ng takot, mahina niyang sabi. Kapag mabusog ang masbate sa dugo, bubuksan ang lagusan ng impyerno. Napakuyom ang kamao ni Ismael. Umiikot ang mutya ng ipo-ipo sa kanyang dibdib, mas mabilis kaysa dati, parang may sariling kaba. Sabihin ninyo lang, wika niya, saan ako pupunta? Tahimik ang buong paligid hanggang magsalita ang pinakamatanda. Sa gubat ng baliti ng ulo, Ismael, wika ng matandang engkanto ng kabilugan, doon ang unang ibubuwis ang dugo ng langit. Ang gubat ng balete ng ulo ay hindi basta gubat, ito'y libingan ng mga sinaunang albularyo, mga pinatay ng aswang bago pa dumating ang mga Kastila. Habang naglalakad si Ismael, naririnig niya ang mga bulong, tumakbo ka, huwag kang tutuloy, hindi ka sapat. Ngunit sa bawat takbang niya, tumitibay ang hangin sa kanyang paligid. Parang may nakikitang hukbo o nakasama niya. Biglang bumagsak ang dilim. Mula sa mga puno, lumabas ang unang hukbo ng angka ng mga aswang na may 4 na braso, bibig sa tiyan at mata sa palad. Albularyo, sigaw nila ng sabay-sabay, para sa dugo ni Malakor. Hindi na umatras si Ismael. Inangat niya ang kamay at sumabog ang hangin. Ang ipo-ipo ay hindi lang basta umiikot, ito'y may talim, may ngipin, may galit. Tinanggal nito ang ulo ng isang aswang. Pinunit ang katawan ng isa pa at ibinaon sa lupa ang natira. Ngunit hindi nauubos ang kalaban. Dito pumasok ang mga engkanto. Si Prinsipe Amayra ng apoy ay sumugod. Katawan niya ay nagliliyab. Sinusunog ang mga aswang hanggang maging abo. Si Reyna Alonsina ay lumipad at pinutol ang mga katawan ng aswang gamit ang talim ng hangin. Ngunit may mali. May nararamdaman akong kakaiba, wika ni Ismael. Mula sa lupa, umangat ang isang anino, mas malaki, sobrang itim, isang tagapagpugot ni Malakor. At ang target niya ay hindi si Ismael. Mabilis ang pangyayari. Tinamaan si Prinsipe Amayra ng apoy. Ang kanyang apoy ay pinatay ng itim na sibat na gawa sa dasal ng demonyo. Bumagsak siya sa lupa, nagliliyab ngunit unti-unting namamatay. Umalis ka, sigaw niya kay Ismael, hindi pa ito ang oras mo. Sinubukan ni Ismael na lumapit, ngunit sinila siya ng hangin palayo. Utos ni Reyna Alonsina, sa huling sandali, ngumiti si Amayra. Sabihin mo sa langit, bulong niya, na nabigo kami at tuluyang naglao ang apoy. Ang unang mahalikang engkanto ay tuluyang namatay. Umuga ang buong gubat mula sa kalangitan, bumukas ang ulap at lumitaw ang isang mukha. Nayari si dilim at sungay si Malakor. Isa niya tinig parang gumuguhong bundok. 4 na lang. Nagsimulang umiyak ang lupa. Ang hangin ay nagwala. Sa galit at dalamhati, sumabog ang mutya, isang ipo-ipo na umabot hanggang langit. Tinangay ang mga aswang, winasak ang gubat at pinersang umatras ang hukbo ng kadiliman. Ngunit si Malakor ay ngumisi lamang, sabay wika ng,
Lalakas ka, mas masarap kang patayin kapag buo ka. At naglaho ito na parang usok. Sa gitna ng wasak na gubat, lumuhod si Ismail. Hawak niya ang abo ni Amira. Hindi na ako tatakbo. Mahina niyang sabi. Kahit bumaba pa ang impyerno, lumapit ang apat na nititirang engkanto. Simula ngayon, wika ni Reyna Alonsina, hindi ka na laman ng albularyo. Ikaw na ang magiging sandata ng langit. Sa itaas sa kalangitan, tahimik pa rin. May isang arkanghel na nagmulat ng mata, ngunit hindi pa bumababa, itutuloy.